Guys, gusto mo bang kumita ng up to $100? Gusto mo yon? Pues, kung gusto mo yon, panuurin mo to. Alright guys, what's up and thank you so much once again for dropping by to his YouTube channel, Pinoy Money Online. Mr. Shane is here. Thank you guys so much for watching again. So guys, in this video po, meron akong share sa inyo na kikita po tayo dito watching YouTube videos. So yes, mahilig kang manood ng video sa YouTube or YouTuber ka din po ba, di ba? So guys, so try natin to. Actually, bago pa lang po ako dito. Kare-register ko pa lang po. Tapos may nakita kasi akong post nga ano ito, legit siya, paying po. Pero we will try po. Baka po paying ito, so makatulong po sa inyo kumita ng extra pera. Okay? So guys, don't skip the video po and iniimbitahan din po kita na mag-subscribe ka dito sa Pinoy Money Online kasi po, daily po tayo nag-upload ng video kung saan pwede ka, pwede ako, pwede tayong lahat kikita ng extra pera online dito sa internet. Okay? So guys, support Pinoy Money Online kasi po marami na pa pong mangyayari dito sa Pinoy Money Online. So, katatapos ko lang po magbigay ng pag-giveaways last August 7. So, abangan nyo po ang part 3 sa pag-giveaway natin. So, watch out kayo guys. So, abangan nyo po dito sa Pinoy Money Online. Mananalo ulit yung mga subscriber natin dito. So guys, meron din akong most recommended business sa iyo guys. Gusto mong kumita sa YouTube, di ba? So guys, click the link in the description. Pwede kang kumita sa YouTube kahit walang video. Okay? Gusto mo ba yun? Hindi ka gumagawa ng video katulad dito, gumagawa ako ng video, kikita ako. Hindi po, meron po akong most recommended sa iyo. Nandyan po yung link sa description. So pwede mo po yung bisitahin, panuorin nyo po yung video kung paano gawin nakikita ka sa YouTube. Mga YouTube videos na hindi ka gumagawa ng video. Okay? So guys, visit nyo lang po diyan at saka kayo na pong bahala kung interesado kayo. Nasa sa inyo lang po yan kung gusto nyo pong kumita ng pera online. Okay? So guys, start po. Ready ka na? Well, let's go to my computer now! Okay, so dito tayo ngayon sa computer ko, no? So before we proceed guys, iniimbitahan din po kita na puntahan mo itong Mr. Shane MESA page kasi po, isang YouTube channel ko po ito. Gusto ko pong sumali ka dito sa pag-giveaway ko po na scooter chip, scooter review both in China. Panuorin nyo po itong video na to guys. Tapos, intindihin nyo po kung paano sumali dito sa pag-giveaway. Guys, mamimigay po ako ng scooter na ito. This is worth 20,000 pesos. Okay, so puntahan nyo lang po ito. Nandiyan na po yung link dyan sa description para makapunta kayo dito sa Mr. Shane MESA. Okay, so guys, yan lang po. And let's go to the website what I'm talking about. So ito na po yung tinatawag na WINTUB. Okay? So earn money watching new videos online. So mag-watch ka lang ng videos, kikita ka na. How does it work? We have partners at WINTUB. Love, share multiple videos. So why not get paid by watching videos online in your free time? We pay you cash simply for watching short videos or TV shows trailer. Okay? Watch videos, commercial ads, movies, and TV shows online. Perfect way to earn money at WINTUB. Okay, refer your friends. Will confirm as soon as your friend joins, you get $1 and your friend gets $5. Or kung mag-register ka, meron kang kaagad na $5. Oh, wow, napaka-ayos guys. So get paid as the money flows in, you can transfer into your bank accounts, PayPal account, and more option. Yes po. So ito po yung partner nila. Up next, Tubmukyul, Livestream, Popmatic. So are you ready to start earning from WINTUB? So get started. So all you have to do guys is just sign up. Okay? So mag-sign up ka lang po dito. So all you have to do is just put your first name, last name, birthday, gender, then email, password, then I'm not a robot, then create an account. So yan lang po. So since may account na ako dito, maglalagin ako guys. So ayan po guys, nakalagin na ako dito na ako sa account ko. Ayan po, ito na po yung total views ko po. And then watch balance, account balance. Ito na po yung mga na-earn ko. So may 5 video po daily. So 5 video daily po na mapapanood mo. And then ito po yung mga price ng video. Video 1, panood ko na itong video 1. And then, ayan, so pupunta tayo dito sa video 2. Then manunood lang tayo ng trailer. Panoorin lang natin pa. Antayin lang natin itong matapos ang timer. So 34 seconds only to earn this kind of amount. Okay? So antayin lang natin to para matapos itong timer na ito. This is an advertisement guys. So Gatorade, Heart of Leo. So i-ano ko lang yung volume para hindi ako makapiright sa YouTube. Okay? So ayan po. So completed na po. So click ko lang itong complete. Automatically mapupunta po yan. So you receive a $0.32. So cents. Ayan po, napakadali lang. Ayan, another video 3, another 34 seconds. So antayin lang natin itong matapos itong timer na to. Tapos ayan, so mga videos po ito, mga paid, nagbabayad po itong mga
video, nag-advertise sa mga video to get more views po itong mga video na ito. So, I think this channel is monetized already, guys. Monetized na po ito, alam ko. Ayan, so kumukuha po ito ng mga views, watch hours sa YouTube. Kaya sila nag-advertise dito, nagbabayad sila. Okay, so complete na po. Ayan, so complete 0.47 cents. So, ayan po. So, to be able to cash out, to withdraw natin, so merong minimum withdrawal dito. So, pwede mong i-cash out sa Western Union, 100, USD, 150, 200. So, meron ding PayPal, 80 USD, get paid by direct transfer to your account. Meron ding 100, at saka 150. Okay, so meron ding ano pang payment option dito. Meron ding web money, 80, 100. So kung meron kang web money, this is like PayPal also, and Payoneer. So this is like PayPal also, Payoneer. Kung meron kayong, kung napanood niyo po yung previous video ko na on how to create Payoneer or paano kikita sa Payoneer, so i-browse nyo lang po yung channel ko, pwede kang kikita sa Payoneer. So ayan po, 80, pwede mo silang i-withdraw. So far wala pa akong hindi pa ako nakaabot ng 80. So payment option available because the amount required for this payout is 80%, which has not been reached. So okay muna natin. Tapos babalikan ko ito, guys. Gagawa ako ng part 2 na video na ito. Kung makaka-withdraw ako dito, gagawa ako ng video. At saka kahit na hindi ako maka-withdraw, just to warn you na huwag kayong mag-register dito. Okay, so but for this time, wala pa naman akong nakita na ito. May nakita akong nag-post na naka-withdraw siya. Gamit to ang WINTUB. So, try lang natin ito, guys. Try nyo lang po ito. Baka makakuha din kayo. Okay? So, referral. Pwede kayong mag-share ng link ninyo. Ayan po. So, hindi naman ako madamot. Yung mga link po ninyo dyan, ilagay nyo po dyan sa comment para every time may mga user din po na mag-register, so makakuha kayo ng referral. Hindi po ako madamot. So, ilagay nyo po yung mga link ninyo dyan para yung mga ibang viewer dito makakita sa mga link ninyo. Okay? So, yan lang po, guys. Earn 1 for every friend that you sign up. You can earn by referring others to register. Okay? So, yan na po yung link ninyo dyan. Doon meron dito terms of service, privacy. Kayo na po bahala dito. Pwede nyo rin isang kontakin. Okay? So, what can help you support at WINTUB. Ayan. So, meron ding about us. Kayo na po magbasa dito. And then terms and service, the how site works. So kayo na po magbasa dito sa terms and service sila, privacy and policy po. Okay, so far, guys, ito lang po muna sa ngayon. Short video, hindi po natin ito patatagalin. Gusto ko lang po i-share sa inyo na mayroon tayong bagong video ngayon na pwede tayong kumita dito. Okay? So guys, maraming salamat for watching, and of course, kung nakaabot ka dito, comment mo na itong keyword na ito, WINTUB. Okay? Keyword na WINTUB or WINTUB tawag dito. So, i-comment mo na dyan para sa next video natin, pwede ka manalo na 30 pesos load. So, once again, thank you so much, guys, for watching this whole video. And guys, alam nyo na, ang gagawin, comment nyo na yung WINTUB para manalo kayo ng reload the next video po natin. Okay, so, don't forget to subscribe and click the bell also of Pinoy Money Online para updated ka kung meron tayong bagong video na i-upload dito sa YouTube na pwede ka kumita ng extra pera online. Okay? So guys, once again, Pinoy Money Online, this is Mr. Shane, and I hope to see you on my next video.